A blessed Sunday morning sa inyong lahat. This is still your Ako Bicol Cup Kamsur, hatid sa inyo ni Congressman Zaldi Co at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. We are here live and alive sa napakalaking Cafuerte Sports Complex. Dito yan sa munisipalidad ng Pili. We have 6 exciting games waiting for you. Mari na, maghiling na kamo ning mga kawat. Ako palan si Joji De Leon, ang clinical instructor kang Universidad de Santa Isabel. Nakakasama nyo ngayong araw. At ako naman, si Peter Barcelon, magbibigay sa inyo ng mga analysis, insight sa larong ito. This is gonna be a very good game, so stay with us and enjoy the game. At ipakilala rin natin ang partner na naggagandahang courtside reporters na sina Jessa at Barbie. Kumustahin naman natin sila. Jessa at Barbie, pasok! Thank you, Coach Peter and Coach Joji. Marahay na aldaw mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup at 2023. Dito sa probinsya ng Camarines Sur. After the successful opening of Ako Bicol Cup Kamsur yesterday, we will be witnessing another intense and exciting matchup between Team Del Gallego versus Team Cabusao. Tama ka dyan, partner. Napakainit nga ng laban kagabi between Naga and Kamaligan. Kaya for sure ay papainitin rin ng Del Gallego and Cabusao ang ating hardcourt. Yes, you know what, Barbie, bumiyahe pa ang Team Del Gallego for more or less 3 hours to showcase their skills. According naman kay Coach Azico ng Cabusao, they are expecting for a good game and hoping na walang ma-injure sa kanilang team. Yes, kaya naman mga kasarog, sit back and relax because we got you. We are live at Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldi Co at Ako Bicol TV. So stay tuned and don't forget to hit the like and share button for more basketball actions. So this is Jasmine Navales. And this is Barbie Floriano, ang inyong Ako Bicol Kamsur Leg Courtside Reporters. Back to you, Coach Peter and Coach Joji. Maraming salamat sa ating nagagandahang mga courtside reporters. Puntahan natin ang ating games at hand for our first matchup. Ang ating games, 6 na laro ang nakaabang sa inyo ngayong araw. And for our first matchup, ito ay tapatan ng Del Gallego laban sa Cabusao pa rin sa ating Ako Bicol Cup 2023. Di na natin papatagalin pa, pasadahan natin ang ating headline sa ating Game 1. Brought to you by Congressman Saldico. Made by the first 5 of Cabusao, starting with jersey number 6, Francis Recluta. Jersey number 10, Angel Boy Fiesta. Jersey number 21, El Leopre. Followed by jersey number 22, De La Cruz. And jersey number 29, Giroy. We also invite first 5 of Team Del Gallego. We have jersey number 4, Christian Legaspi. Jersey number 5, Manedel Hina. Jersey number 10, Ricardo Cueto. Jersey number 16, John Carlo Mira. And jersey number 17, Joniel Sangala. Our officiating officials are Umpire 1, Rosel Monte, Umpire 2, Alvin Del Rosario, and our crew chief, Johan Corong. Aimed at 1, ang ating headline para sa ating Game 1. Lahat ng uhaw at sabik masungkit ang kanilang unang panalo sa ating liga. Who will aim that one win or leave the court with a starting defeat? Labanan ng Cabusao at Del Gallego para sa ating first game of the day. Okay, partner, so makikita natin. These are our starters. Recluta, Giroy, Fiesta, Elopre, Esteves for Cabusao. And we have Legaspi, Kina, Cueto, Mira, and Sanggalang for Del Gallego. So partner, ito si Francis Recluta. He's been playing for the Intertown of Cabusao for 5 years na. Dati rin siyang varsity player ng si Biswa, and he was part of the Palarong Bicol in 2009. So malaki yung expectations natin sa kanya during this game. O partner, balita ko, ito din si Jobert Giroy ay MVP noong 2011 sa Castillo at isa ding MVP noong 2012 sa Malubago at naging best import din ng Lupi noong 2013. So malaki-laki rin yung kanyang expectation natin sa kanya. Sa Del Gallego naman, itong si Jomal Legaspi.
former Intertown player sa Intertown tournament dito sa Kamsur, and si John Kenneth, Intertown player din dito. So this is gonna be the first time for them na maglaro dito sa ating Cafuerte Cup, and makikita natin talaga yung bangis na tinatago ng Del Gallego and Cabusao. O partner, so mukhang match na match ang laban nitong dalawang team na to. Ngayong first game pa lang, malaki ang expectations na yung isa sa kanila ay uuwi na masaya at yung isa naman ay uuwi na Hindi medyo masyadong masaya. Hindi masyadong masaya. Okay. Okay. So, yesterday kasi, 'di ba? Ang ganda nung pinakitang laro ng ng Naga and Kamaligan. So, I hope na makapantay sila doon. Oo partner, so balik tayo sa game. So bola ngayon ng Del Gallego. Del Gallego. Ayan na, number 17 nagbababa ng bola. Binigay kay number 4. Ayun na si number 5. Nag-drive, kinik out kay number 17. Tumira na hindi pumasok. Rebound ng number 12. Okay, number 6. Elopre. Dribbling the ball. Balik kay Elopre. Turnover ng tawag. Mhm. I think may konting factor, pero yung excitement nila para maglaro ngayon dito sa IPA Cup, mawawala yung pagod na yun. And medyo siguro may konting jitters, kagaya ng Naga and Kamaligan kahapon. But pagpawisan lang yan, and then they're good to go. O partner, so halata natin na sa umpisa medyo, yun nga, I think factor yung biyahe nila na medyo malayo, pero once na pumasok na yung energy sa kanila, magiging mas exciting ang laro. 2 points, first 2 points ng Del Gallego. Number 6, binigay sa loob, turnover. Ayun, fast break ng number 5, layup. Ay, hindi pumasok. So medyo naninibago pa sila sa ating Cafuerte Sports Complex. So iba yung feeling pag naglalaro ka sa wooden court. Iba So, ba, ano bang feeling, ano bang pagkakaiba partner pag yung sa wooden at yung sa... well, pag wooden court talaga, habang tumatakbo ka, may konting bounce, may konting ganda sa pagtakbo, sa pagtalon. So, kailangan talaga masanay, maka-adjust ka din sa wooden court. Oo. So, ayan na, number 12 layup, may foul. Well, right now, nakikita natin, they are playing zone defense, both teams. So, kailangan nilang ma-figure out kung paano nila aatakihin tong mga depensa ng kanya-kanyang magkakalaban. So, siguro, I think sa zone, you just have to attack the gaps. And yung sa depensa naman, kailangan yun. 2 points ng free throw. So, first point. Okay, so ano nangyari doon? Meron pa sigurong jitters. He missed his first shot, so let's see his second shot. Yun, pumasok. So, yung score is 4-1. So, lamang pa rin ng Del Gallego ng 3. Number 5, binigay kay number 16. Sayang. Sayang yung partner. Nakita mo kanina, yung sinabi mong attacking the gaps. Yes. The moment na in-attack niya yung gap, nakita mo biglang nag-attract siya ng depensa, at ang ganda sana nung hulog. Kaso, sablay. Buti na lang may foul. So, first shot is good. Kay number 16. So, another one. So, it's 6-1 Del Gallego. So, number
So number 10, may hawak ng bola. Tumira si 21, hindi pumasok. Rebound. Fast break ng number 4, layup. 2 points. Now, makikita natin the Del Gallego team is really pushing the ball. Nakailang fast break opportunities and right now, ayan na naman. Ayan na naman. Number 5, sayang. Tinatakbuhan nila ang Kabusaw. So mukhang dala ng biyahe. Oo, mukhang Gusto nilang tumakbo, partner. gusto agad umuwi. Ang ganda-ganda pa naman dito. Huwag muna kayong umuwi. Mamaya at sobrang lamig dito sa Ating Afuerte Sports. Ayan na, number 6. Pinababa ang bola. Uy, akala ko tira. Pasa pala yun. 2 points. nice. Nako, binato. Sayang. Ref, ilag ka. Bakat. Okay. Balik sa Kabusaw ang bola. Okay, since nung pag-inbound niya, walang nakatouch ng bola. So, ang inbound uli nila is doon uli sa Sa baseline. yes. Ayun. Ang ganda ng sayang. pasa. Ganda ng recovery ng depensa. Naka-play sana yun. Ayun. Offensive rebound, tinira. Yon partner, kung makikita mo yung Kabusaw, they're doing some pass and cut plays. Hindi nga lang talaga sila nakakapag-convert. So kapag kailangan lang nilang i-convert yung kanilang mga tira and makakahabol sila dito. Oo, and maybe that's gonna be their confidence booster once na may pumasok na isa, dalawa, makikita na talaga natin yung tunay na bangis ng Kabusaw. So yung score is 8-3. Number 5. Yun, labas si 5. Pasok yung number 9. So 2 free throws for Kabusaw. Number 6. Unang tira. Yun. Swak na swak. Okay, second free throw. So paunti-unti humahabol yung Kabusaw. Oh, partner, one play at a time, one pass at a time, one shot at a time, slowly but surely, ayun. Ayun, ganda ng pasa. Hindi lang pumasok. Ayun, offensive rebound again ng Del Gallego. Penetration. Yun, pasok. Partner, one thing of controlling the game, dapat you can control the boards. Kasi if you don't have the ball, then, di ba, paano ka makakatak? So, ngayon, nakikita natin, itong Del Gallego, very much active pagdating sa rebounding. Oo. Kasi the more rebounds, the more chances, the more possessions, mas madami ding pagkakataon na makascore. And nakita mo yung end one play ni Esteves na yan. Ang ganda ng fast break na yun. And ngayon, marerewardan pa siya ng one more free throw. And kailangan nila yon para makuha yung momentum sa Del Gallego. Paunti-unti, makakahabol sila. So nakikita na natin ngayon, di ba? Yung Del Gallego is playing fast-paced, fast break. Ngayon naman, slow and steady itong Kabusaw. Yon, ganda nung tira, sayang, di pumasok. Ganda ng hustle ng mga players. Gandang sayang, di pumasok. Shot clock violation. So, turnover ng Del Gallego. I think if Kabusaw, nagro-rotate pa sila ng bola, making that defense go side to side, makakuha sila ng mga magagandang tira dyan. Oo, And kasi talking about magandang tira, etong si number 6, nakakuha pa ng foul sa kanyang tira. sayang at hindi lang pumasok. Pero yung foul na nakuha, so may pagkakataon ulit na i-extend yung kanilang lamang sa free throw line. Yung pasok yung unang tira.
kitang-kita natin, veteranong-veterano na. Relax na relax. Walang kakaba-kaba. Eyes and veins ba? Ayun, tama ka dyan, Eyes and Coach. his veins. Okay, so sa tingin ko, this is gonna be the point wherein mag-ano na sila, magbabakbaka na talaga. Kasi yung feeling out moment, parang tapos na. Tinitesting ng Kabusaw ang patience ng depensa ng Del Gallego. Kumbaga, dinadahan-dahan nila yung laro na trying to make the most of the 24 seconds na binibigay sa kanila bawat possession. Oo. And makikita mo, sa Recluta kanina, very much active dun sa pag-pressure ng bola. So, low and slow on the offense and giving pressure on the defense. So, ito ulit yung sa Del Gallego, tira sa labas, pumasok. Nice. 3 points galing sa horn setup na ginawa nitong Del Gallego. So, inside-outside ang atake ng Del Gallego. Another turnover. Ayun ulit, si number 17, layup. 2 points. And that's the first time out of our game. Timeout ng Kabusaw. So, they'll try to stop the momentum ng Del Gallego by making adjustments sa timeout. So, usually, Coach, kung ikaw, sa ganitong sitwasyon, ano bang adjustments ang gagawin mo? Well, kung tinatakbuhan kami ng kalaban namin, so we have to take care of the ball, get the rebound, and just remind our players na play our game, play our system. Kasi it's about it's about the transitions, it's about the yung mga possessions na kailangan execute mo ng maayos. Kasi pag nagsuswing yung momentum, doon tayo nagkakaroon ng magandang runs. And so for me, dapat stop natin yung runs ng kalaban, stop natin yung momentum. So sa tingin ko, ito rin yung sinasabi ng coach nila na tapos na yung ilang minutes ng quarter na to, dapat na natin to, ilabas na natin yung binao natin na pinagpraktisan. Pero it takes time para i-embrace yung system na gusto mong gawin ng player. So how do you handle players na may tendency na lumabas doon sa sistema? Well, it's all about reminding them and yung drills, remind. So, ito yung maganda dito sa Ako Bicol kasi we are giving them an opportunity to really enhance their skills, itaas yung basketball IQ nila and for them to get exposure. Oo, so balik tayo sa ball game and iba din yung feel na maglalaro ka na merong camera na televised and madaming nanonood, hindi lang dito sa Cafuerte Sports Complex but to the comforts of the homes ng mga manonood natin. Oo, and kung dati naiisip nila na napapanood lang nila to sa mga professional leagues, ngayon nandito na sila. So they just have to bring their A game para hindi naman sila mamenos pagbalik nila sa kanilang mga municipalities. Oo. So, yun. Tira sa labas. Pasok. Number 7. Mira. So, mukhang tumatakbo. Lumalayo na yung lamang. 22-7. Another turnover. Ganda ng pasa, ganda ng tira, hindi lang pumasok. Pero napansin mo apat na white shirts, nakababa na kaagad. Pero yung Kabusaw, 2 lang and walang humabol. So, they are lucky na hindi naka-convert itong Del Gallego. Oo, mukhang kailangang humabol sa depensa tong Kabusaw para makatabla sila or sa laban, another possession. Buti hindi pumasok yun. Nasa Kabusaw ang bola. Number 16. Ang bilis ng opensa ng Del Gallego, hindi nakakahabol ang depensa ng Kabusaw. Tinatakbuhan sila ng tinatakbuhan. This time, Del Gallego made them pay for not coming back sa defense. So,
this has to be really a wake-up call para sa Kabusaw kasi ilang beses na silang na fast break. And I think ito na Another naman. turnover. 3-1. Ganito, coach. Anong gagawin? How will you handle this? Mag-ano lang tayo ng mga magli-leak din sa sa defense, 'di ba? Mag-stationary tayo. But I think they really have to execute their game plan para hindi rin basta-basta maka-fast break itong Del Gallego. Kasi unti-unting lumalayo and another 2 points. So 24-7. Another fast break for them. Nako. 26-7. I remember my coach back in my college days. Sa mga gantong pagkakataon, mararamdaman mo yung coaching nung former coach ko pag tinatakbuhan kami, and talagang didibdibin mo yung mga words of wisdoms ng mga coach. Kasi ayaw ng mga coach na tinatakbuhan yung mga players nila eh. Oh, coach. By the way, pakinggan natin ang report ni Jessa. Jessa, pasok? Well, thank you, Coach Peter and Coach Joji. Nagsisimula pa lang ang laban. Pinainit agad ng Team Del Gallego ang Cafuerte hardcourt as they started the game with a good defense. During the huddle, Coach Ben instructed the players to maintain their speed at patuloy gamitan ng pamusong backs out. Back to you, Coach Peter and Coach Joji. Ayon, sinasabi na gamitan ng the famous box out. Paki-define sa ating mga manunood. Ano ba ang sinasabi na famous box out? Well, boxing out is one of the fundamental skills na kailangan meron ng isang player kasi it's a skill na magagamit mo to get the ball, to get possession of the ball and start the break on your own. So, kailangan makuha talaga nila yung bola para makontrol nila yung pace and momentum of this game. Controlling the pace and the momentum of the game, having more possessions. I think ito yung keys, one of the keys of the game para makahabol yung Kabusaw. Tapos coach, again, this AKB Cup na to, ang laking opportunity for all of the municipalities here in Camsur para mag-showcase talaga ng mga skills nila kasi more exposure, more development. So yan ang gusto natin mangyari. And more development, mas mataas din ang chance na yung mga players natin dito is makapunta sa national level. Yes. Kasi the more that they are exposed, mas madami ding mga scouts ang makakakita sa kanilang laro na posibleng maging gateway para mapunta sila sa mas malaki at malalakas na liga. Lalo na yung the pro leagues, kagaya ng PBA. Okay, so bola ngayon ng Del Gallego. Ngayon medyo, 'di ba, down yung Kabusaw. They have to sink their free throws kasi ito na nga yung opportunities na makakahabol sila. So dapat very particular sila with making the free throws. Kasi sabi nga, 1 play at a time, 1 point at a time. Yes. Unti-untiin, mayat-mayat mahahabol din. Kaya lang, dito sa laro, mukhang mas madaming na ipapasok na free throws ang Del Gallego. Sila yun ang uunti-unti. Tapos, pass breakan ka pa. Nako. So, 27-10 ang score. Another turnover. 8 seconds violation. As a point guard, kailangan magkaroon ka ng awareness talaga sa court. So every time na magdadala ka ng bola, you have to think about a lot of things eh. Maibaba yung bola before that 8 seconds, ma-set up yung offense mo, look for an open teammate, and isang malaking responsibility. Responsibility na lalo na sa point guards kasi yung pressure sa laro, yung pressure ng depensa. I think you really have to have your A game para alam mo yung nangyayari sa paligid. Tira ng number 14, di pumasok. Kung napansin mo yung partner, tiningnan pa si number 12 bago tumira. Tumingin muna. Sayang lang at hindi na-convert yung tirang yon. Ayun, another outside shot. Hindi pumasok. So, rebound binigay kay number
12. So Mira. Offensive rebound. Cueto. So si Cueto ngayon ang nasa free throw line. Penalty. Nasa penalty na ngayon. So, first basket is good. So, another shot. Cueto. So, 29-10. So, number 13, Asiko, binigay. Hindi pumapasok yung kanilang outside shots. Another fast break Ayun, opportunity. tumatakbo na naman. Mira, another 2 points. So, walang backs out yung sa Kabusaw. And napansin mo kanina, 2-1 yung kanilang advantage. Dapat ma-solve nila tong problem ng fast break ng Del Gallego kasi they have to put stationary people para ma-stop nila yung primary offense ngayon ng Del Gallego. Kasi kung hindi, tatakbuhan and lolobo ang kalamangan. Oo, at papasok din dito yung frustrations. Another 2 points ni Mira. Okay, so 2 straight baskets for Mira. Binubuhat niya na ngayon sa takbuhan, sa rebound, at sa scoring. Oo, so pag ganito, so end of the first quarter, so 33-10, pang malaki-laki na ang lamang ng Del Gallego. Partner, yung fast break talaga yung nagbigay ng nagbigay ng buhay dito sa Del Gallego. Kasi habang tumatakbo ka, it brings down yung moral din ng kalaban mo kasi every time na tumakbo ka, habol sila, i-score ka, tatakbo ka na naman, habol sila, i-score ka. So on their end, baka ma-demotivate na sila. So hopefully this team of Kabusaw can get back into this game, humabol sila and play good defense, stationary sa fast break ng kalaban, and bilog ang bola, may 3 quarters pa. Oo, pero the more na tinatakbuhan ka, the more din na nauubos yung pakiramdam ng team na tinatakbuhan is nauubos yung hangin na nakareserba. So feeling mo sa depensa ang bagal-bagal, niyong gumalaw, you're not working as a team. So how do you adjust to this? Well, you just have to make one good play at a time, one good possession at a time. Kasi pag maganda naman yung linalaro nyo, di ba? Mawabalik. Uy! And one. So start ng second quarter. And one. Number 6, that's his second and first. And one si Glory. At may bonus free throw pa. Nabanggit natin kanina, si John Kenneth Glory is one of the players ng Del Gallego na kailangan natin tutukan. So, makikita natin, yun. Talagang notable siya. Oh, Coach. By the way, pakinggan natin at may update si Barbie sa courtside. Barbie, pasok. Natapos nga ang first quarter na leading itong Team Del Gallego. During the first minutes of the game, ay mukhang tinatansya pa nga ng Kabusaw ang basketball court as their shootings didn't convert into scores. But during the huddle, nakita nilang problema ang distansya ng bawat members mula sa point guard dahilan para hindi maipasa ng maayos ang bola. Although they've already rotated their defense, kaya tingnan natin kung makakabawi pa sila sa susunod na quarters. That's the latest. Back to the panel. Salamat, Barbie, sa inyong update. So, sa tingin mo, Coach, makakabawi ba yung Kabusaw with the adjustments? Well, yan ang mga trabaho ng mga coaches is to make adjustments, make preparation. So, if they will adhere sa mga sinasabi ng coaches nila, there's a big possibility for them to get back into this ball game.
Oh, coach. So, ayun, 2 points. So, another turnover. So, kailangan lang nilang unti-untiin yung kalamangan. Kaya lang nag-turnover. Ayan na naman Ayan ang na fast break. naman ang fast break. 2 points. Easy 2 points. Okay, so si Cueto na naman. Ayun, another turnover. Ayun. Another Si Sarmiento. Kina. So, 2 points. Easy 2 points. Ganda ng penetration. Na-reward siya ng easy 2 points. So, running score is 40 to 14. Ganda ng ikot ng bola ng Del Gallego. Yan, may penetration. Sayang, di pumasok. Rebound. Binababa ang bola ni Glory. Ayun, 2 points ni Fiesta. So nakakita tayo ng ng takbo galing sa Kabusaw, but they have to be quick on passing the ball. They have to be quick in the rotations para makahabol. So hindi lang yung rotation sa opensa, kailangan din nila ng yung mabilis na rotation sa depensa kasi kagaya kanina yung last play na easy 2 points dun sa ilalim na hindi nakapag-react yung depensa. Kailangan lang nilang unti-unting ipasok, hindi lang yung 3 points at yung 2-point shots nila para bago matapos yung second quarter at least mahabol nila ng unti-unti. Ayun. Hindi pumasok pero may foul. Nasa free throws si Motos. Partner, makikita mo, conditioning plays a big role in basketball. Dito sa previous play, makikita mo, may mga players sa Kabusaw na halos hindi na bumaba. Tiningnan lang nila yung bola. Maybe they're expecting another fast break, but kailangan nilang magsipag, kailangan nilang bumaba para makahabol sila. And yung sa body language naman, makikita mo naman sa mga players kung sino yung mas kondisyon sa dalawang team. So, sayang yung dalawang free throws ni Motos, hindi pumasok. Number 6. So, may foul. Foul number 5. That's his second, first team foul. Second foul ni Kina. Second team foul. Okay, so ilalabas ang bola ni Glory. Kay Motos. Hindi pumasok. So buti na lang mabilis na nakababa yung depensa ng Kabusaw dito sa play na to. So ganda ng tira. May kasama pang foul. Foul number 29. That's his second and third. So kung mapapansin mo, yung rotation ng bola ng Del Gallego is swing sa left and right, and then pag may open sa ilalim or may penetration, inaatake nila yung gap sa depensa ng Kabusaw. Kina out. Now Ian. So running score 47 to 16. Remaining time is 7 minutes and 4 seconds ng second quarter. Iyon. 3 points by Esteves. Pumasok yung tira ni Esteves. Sana ito yung umpisa para magkaroon din sila ng run yung Kabusaw, partner. Sometimes kailangan mo lang ng spark para magising yung team. So hopefully yun na yun. But the way that they are playing defense, they're letting the Del Gallego drive baseline, tapos wala silang help defense, wala silang so kailangan pa rin talaga nilang magtrabaho, and I hope that 3-point shot is a wake up call sa kanila, or
makapagpabuhay. Oo, para unti-unti mabawasan yung lamang. So yun, turnover. So bola ulit ng Kabusaw. So binababa yung bola, binigay kay 29. Yun, easy 2 points. Good shot by Fiesta. Didn't give up on the play. Maganda din yung pasa sa loob. Oo. Kahit na nabitawan na nung teammate niya, talagang kinuha niya pa rin yung bola and yun. He was Ayun. rewarded with 2 points. And another turnover ng Del Gallego. Ayun, 2 versus 1. Buti na lang naka-recover din yung depensa ng Kabusaw. Penetration. Kung mapapansin mo, may tatlong naiwan na players from Kabusaw. Buti Hindi na na tumakbo. lang hindi na-convert. Oo. Sayang yun. But Del Gallego has Ayun. to capitalize on that. Kailangan nilang takbuhan ng takbuhan kasi hindi na nga nakakahabol yung Kabusaw. So, yun. So wala ding nakalimutan nila na may tira pa rin. Pumasok yung 3 points nung sa Kabusaw. So 47-24. Kahit pa paano, bumababa na yung lamang. Uy, another turnover. Timeout, Del Gallego. Ayun, nag-timeout yung Del Gallego para, I think, para mag-regroup. Ayusin yung kanilang opensa, ayusin yung depensa. Kanina napansin natin, 'di ba? Naka-zone yung Kabusaw. And sabi mo nga kanina, they were moving the ball from one side to the other side and attacking the gap. Ngayon naman, they are going into the corner para if there's an opening, opportunity to shoot the ball and then attack pa rin kasi Kabusaw has been giving the baseline sa Del Gallego and they are attacking and attacking. So konti pang tweak sa offense ng Del Gallego and this is gonna be a blowout pag nagpatuloy sila ng ganyan. So yun din nga yung napansin ko yung baseline talagang parang binibigay ng depensa yung baseline at doon sila nagka-capitalize. So ito yung bola. Offensive rebound. Sayang yung tira sa labas, hindi pumasok. Pero buti na lang si Fiesta may offensive rebound and 2 points. Running score is 47-26. Mukhang nagre-relax sa depensa ang Del Gallego, partner. Oo, and siguro na rin yun. Kasama na rin dun sa 3 points sila kanina and the opportunity of a comeback. Pero again, muntik na naman silang ma-fast breakan. Buti na lang at nag-turnover tong Del oo. Gallego. At walang bumaba na depensa sa Kabusaw. I'd like to acknowledge the presence of Mayor Elani Abarrientos Garcia, the Mayor of Del Gallego. Happy viewing po. So, Ano yun, partners? Si Mayor Garcia ng Del Gallego is here to give support. So, ano yan? Confidence booster. Kaya pala ang bibilis tumakbo nitong mga bata Oo, sa Del partner. Gallego na to. Kasi nandyan si Mayor. Diba? Showing her support. ayun si Mayor Garcia of Del Garcia ng Del Gallego. Gallego. Enjoying the ball game. Presence of the Mayor of Del Gallego, Melanie Abarrientos Garcia. Ayun, magandang umaga, Mayor ng Del Gallego. Mayor Garcia of Del Gallego. Yan, 2 points ng first free throw ni Giroy pumasok. So another shot. Yun, pasok yung dalawang free throws. Roy
sa Del Gallego ulit ang bola. Ganda ng recovery sa depensa. Ganda ng pinakitang depensa dito ng Kabusaw. Ganda yung pasa sa loob pero tatlo yung kumuyog sa kanya sa painted area. So makikita mo, kakapasok pa lang ni Impok, may impact na kagad siya sa defense. So, yun. Baka, again, the spark na hinahanap ngayon ng Kabusaw. Baka siya yung ito yung mag-spark na para sa munting run ng Kabusaw para at least makahabol. Miscommunication doon. Hindi nakuha ni Esteves yung bola. Sayang. So sa Del Gallego ulit ang bola. So remaining time is 3 minutes and 18 seconds ng second quarter. So another 3 points from Del Gallego galing kay Legaspi. Again partner, wala man lang hindi contested yung tirang yon. Ano yun? Pasa o tira? Tingin ko, coach, it was a tira pasa. Tira pasa. Sayang yun. Open 3-point shot, hindi pumasok. Another rebound by Sanggalang. Fast And break na naman. another fast break ng Del Gallego. And mukhang mas aggressive yung Del Gallego and parang sila yung naghahabol. Oo, and from the start up until now, talagang nasa sila sa fast track, fast pace na na laro. And it's working. So bakit pala i-change yung scheme and tactics nila? Kung maganda yung resulta na yung pagtakbo it resulted to a 20-point lead ng Del Gallego. So, tatakbuhan talaga nila tong Kabusaw. And sa ganito coach na na natakbuhan na laro, yung fresh legs, how do you make sure na meron ka laging fresh legs? Well, sa preparation pa lang makikita mo na kung sino yung mga pangmatagalan sa loob. And yung sa rotation mo, kailangan gamay na gamay mo yung mga players mo para pag fresh leg ka, dire-diretso yung momentum. O yun, another 2 points. And dire-diretso nga, kagaya ng sabi mo kanina, dire-diretso at nasa kanila yung momentum mula sa start hanggang ngayong second quarter. Sa mga players, how do you rotate players? Well, depende naman yan sa game plan ninyo. So, pag gumawa ka ng game plan, iniisip mo na kagad kung ano yung mga skills na makaka-help sa dun sa scheme na ginagawa ninyo. And that's how you plan on rotating players. But there's always yung mga early foul troubles, kung may mga injuries or so you have to be able to adjust. And by knowing your players, it's gonna be easy for you. Kapag mainit yung isang player, kailan mo siya huhugutin? Kailan mo siya ibabalik? You have to ride on your hot hands. So kailangan nandun pa rin siya, and in a moment na nakita mong medyo bumababa, then that's the time na pahingahan mo. Again, ang ganda na naman ang ginagawa nitong Del Gallego. And yung Kabusaw kasi, partner, nakikita ko yung offense nila stagnant. Isang pasa, biglang tira na, hindi nagmo-move, hindi gumagalaw yung depensa. Nag-ano lang sila, nagko-close out lang sila dyan sa ilalim, sa paint. Wala na, ayan na. So isang pasa, tira agad. So walang magandang rotation ng bola. Oo. So I think mas pinapadali ng Kabusaw yung depensa ng Del Gallego. Oo, uy, eye in the sky play. Ayun, ganda. At hindi pumapasok. Another rebound ng Del Gallego. Number 5. O yung gandang tira. Si Kina na naman, running the break. So 2 points yun para kay Kina. May kasama bang foul yun?
So last 28 seconds sa ating Sa ating first half. First half. Ayun. Hindi dumipensa ng maayos at sumundot pa. Naupo pa sa ere. Nakita mo yung partner, isang pasa, tira. Tira. Na-rebound sana nila yung bola. Uy. So, never giving up. And another fast break opportunity. Ayun, nakababa sana yung Cabusao. That was a good job for Cabusao. And hindi nagamit ng Del Gallego ng maayos. Yung last seconds. Okay, so end of the first half. So it's 57-34. Lamang ang Del Gallego. Talk about right now, it's the fast pace nitong Del Gallego na akala mo hindi napapagod. Bato lang ng bato, takbo lang ng takbo. And then kung mag-set man sila ng offense nila, they are moving the ball left to right eh. So yung hati-hati sila ng trabaho and very balanced yung nila, yung offense nila in scoring per player. So that's a good job for Del Gallego. And baliktad naman yung ginagawa, kabaliktaran yung ginagawa ng Cabusao, wherein hindi nila nagagalaw ng maayos yung bola, walang masyadong sharing of the ball. So first pass, tira agad, makuha man nila yung offensive rebound instead of setting up para doon sa mas magandang mga plays. And then tinitira din agad nila yung bola. So Okay, so thank you, Coach. So right now it's halftime. We will be back. See you again later. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ako Bicol na, ito ay ating support, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol na, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Ako Bicol na, ito ay ating support, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol na, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit,
Okay, welcome back to the start of the third quarter. So, eto yung time na nakapag-usap na sila and nakapag-meet na sila with their respective teams on their adjustments and on their attack schemes and tactics. Nako, first possession, turnover agad sa Kabusaw. So, eto na naman. Inside. Di pumasok. So partner, if you're down by that much, ano yung mga pwede mong sabihin sa sa mga players mo? Sa mga players. So I think partner, if you're really down, if you're down by this much, I think one of the things na pwedeng sabihin sa players para ma-motivate is we still have to take it one game at a time. One possession at a time. Meron pa namang Number 6. Okay, by the way, so pasok natin si Jessa para sa kanyang report sa interview sa coach ng Del Gallego. Jessa, pasok. Thank you, Coach Peter and Coach Joji. Mga kasurog, as of the first half, Team Del Gallego is leading the game with 23 points lead. So now with me is the Team Del Gallego head coach, Coach Ben Gayanillo. Marhay na daw, Coach. Napakaganda ng performance na pinakita nyo for the starting period. What do you think, Coach, ang secret recipe ng Team Del Gallego to maintain your performance up until the end of this game? Magandang umaga din sa lahat ng nanonood at sa iyo, ma'am. Ang ginagawa lang namin yung, sabi ko nila, yung teamwork, yung hard work, yun yung kailangan nila, tsaka talagang rotation. Then, ma-maintain lang yung aming advancement, yung aming pagkalamang sa kanila. So, yun yung kailangan, tsaka yung defense lang. Ayan, thank you so much, Coach Ben, for that. And for sure, that teamwork and hard work will going to pay off up until of this game. That's the latest. Back to you, Coach Peter and Coach Joji. Ayon, partner, ang naging recipe ng Del Gallego, Team Del Gallego para makaroon sila ng malaking lamang is yung kanilang teamwork and hard work. I think yung teamwork and hard work, hindi lang natin siya makikita dito sa game na to, but during practices off the court, meron silang mga drills na ginagawa para magkaamuyan yung kanilang mga players. Yes, and very evident dun sa sa fast pace, fast breaks na in-execute nila. Talagang hindi ka makaka-fast break ng ganun if you're not working hard and wala kayong teamwork kasi turnovers yan kasi high risk yan eh. So, yan, kudos to them. Yung teamwork and hard work nila nakikita talaga. Oh, coach. Partner, pag ganitong lamang, players has the tendency to relax. How do you keep them motivated? Well, for me, it's giving them short-term goals para dire-diretso yung focus nila. Kasi pag nakita, may tendency talaga yung mga bata or mga players na paglamang na parang, okay na to, coasting na. But you have to maintain that intensity. You have to maintain that killer instinct. Kasi ang daming teams na nanonood sa'yo and you want them to think about, ganito ba talaga kalakas tong team na to? So, yun. Short-term goals para dire-diretso. Okay. So, yun nga, nasabi mo kanina, yung short-term goals para maiwasan natin na once kasi nag-relax yung players natin is minsan makikita natin malaki yung lamang and then before you know it, nakahabol na yung kabilang team. Okay. So, sige coach, pakinggan natin ang report ni Barbie para sa coach ng interview with the coach of Kabusaw. Barbie, pasok. Thank you, Coach Peter and Coach Joji. Now I am with Coach Rodzon Azico of Kabusaw. So, Coach, ano po ba sa iyong palagay ang need pang i-adjust ng inyong team para makabawi in this ball game? So, kailangan siguro namin ng mahigpit na depensa, magandang depensa. At kailangan namin tumakbo kasi medyo condition din talaga yung kalaban namin. So, Coach, may gusto ka po bang pasalamatan sa ating live stream?
So, papasalamat kami sa LGU Cabusao sa pamumuno ni Mayor Wenny Sabalbero at sa Sangguniang Bayan ng Cabusao sa pamumuno ni Vice Mayor Aguilar and ni Tope Candelaria. So thanks coach for letting me interview you. Have a good day. Ay, good game po sabi mo nga po sa akin kanina. So that's the latest. Back to the panel. Okay, so partner, yun na nga sabi ni Coach Dato ng Cabusao, kailangan nila ng mahigpit na depensa at kailangan nilang tumakbo para at least mahabol yung ganitong kalamangan. Well, it's a good strategy kasi defense can lead you into more possessions. So if you force them to do turnovers, extra possessions sa inyo yan, extra opportunities para makahabol kayo. And sa pagtakbo naman, yes, kailangan nyo rin tinatakbuhan na kayo. So why not give them a taste of their own medicine? So yun, good insights from the coach of Cabusao. O kagaya nung naunang play, ayan na. Resulted to turnover and tatlong tao, 2 points. So nakikita natin medyo mas tumatakbo ang Cabusao ngayon and they're having a good offense na kahit sabihin na natin nasa stop sila ng konti but they're not giving up and then yun they were rewarded by 2 points again. So coach. So paunti-unti nababawasan yung lamang ng Del Gallo. Kaya lang binawian sila ng 3 points ng parang Del Gallo. before magsimula tong Cabusao, pinatay kaagad yung sunog ng Del Gallego. So partner, sinabi natin kanina, 'di ba? Yung AKB Cup, it's a good opportunity and an exposure para sa mga players here sa Camsur. It is also a good exposure and experience para sa mga referees natin dito sa Camsur, 'di ba? So yung mga referees natin, si Crew Chief Jomar Gurom, si Umpire 1 Rosel Ponting and si Umpire 2 Alvin Del Rosario have been given this opportunity na to enhance pa yung skills nila. But we know that si Crew Chief Gorom has been refereeing for quite some time now and has a long list of games na na-refereehan hindi lang dito sa Bicol but also in Manila. So, yun, kudos kay Com Eman Faraon for making sure that the referees here in Camsur is well trained and may exposure. Oo, kasi exposure and training mas gagaling pa yung ating mga referees. So hindi lang yung Ako Bicol Cup, hindi lang natutulungan na mag-improve yung mga players natin dito, but also natutulungan din na mas gumaling pa yung ating mga referees. Yes, kasi pagdating sa development, dapat lahat nagde-develop, lahat gumagaling para tumaas yung level of competition sa isang lugar. Sabi nga, sabay-sabay tayong tataas with regards to yun sa level of competition. At ang gandang tirang yun ni Fiesta, binali pa. And 2 points. Okay, we have a stoppage here. So I think medyo na-rock itong si Cueto. Dun sa ngayon, dun sa possession na yun. Okay, bola ngayon ng Del Gallego. So mukhang sinusubukan ng Del Gallego na bagalan yung laro. Para trying to kill a bit of the time. Ang ganda sana ng execution na yun. Hindi lang napasok yung yung 3 points na yun. Again, partner, nakita mo, tumatakbo yung Cabusao ngayon. Very much different from the from the first half na ginawa nila. So, yan, giving them the taste of their own medicine para sa Del Gallego. I think kailangan lang talagang i-convert nung Cabusao yung mga opportunity na binibigyan sa kanila kagaya nitong free throw na pwede sanang cut down the lead ng paunti-unti.
So, fifth split siya sa charity line. So, I think yung fatigue factor pumasok na din sa players ng Del Gallego kasi hindi na sila ganun kabilis tumakbo nung first half. And again, nakikita mo ngayon, si Kabusaw naman. And Sayang. there's a foul by number 4. Pero tumatakbo na yung Kabusaw. Baliktad. Number 4 is Foul sheet. Likas. Esteves on the line. So, they have to take advantage ng nasa penalty. So, sayang yung charity shots na binibigay. Hindi nila na they can take advantage of the shots that they're given. Kanina sa first half, Esteves is one of the players of Kabusaw na umi-score, pumupuntos. So, kailangan yung production niya this second half. Pero I think kailangan din na mag-produce yung kanyang mga teammates para at least matulungan at mas maging magaan yung paghabol nila dito sa ganito kalaking kalamangan. And turnover ang Del Gallego. So I think partner, those turnovers ng Del Gallego has to be yung Kabusaw has to take advantage of those and convert them to points. Yes, partner. Kasi yun eh. Opportunity na naidagdag sa'yo, opportunity na naibawas sa kanila. So, imbes na 2 points, it might be a 4-point kasi hindi sila nakascore yung kalaban. So, take advantage. Yung last play na yon, yung offensive rebound na nag-result sa 2 points ng Kabusaw. Kaya lang binawian agad siya ni Mira. Pangalawang beses na to ni Mira na pumatay ng sunod bago pa mag-umpisa sa Kabusaw. Sayang yon. Maganda yung intention pero hindi maganda yung naging resulta. It resulted to a turnover. Partner, pag naghahabol ka, iniisip mo kasi dapat makabawi ka kagad. And every time na ginagawa mo yan, you open yourself up into turnovers. Kasi nagmamadali eh. Dapat compose pa rin, fast pa rin, quick pa rin, di ba? So, be quick. But don't hurry. So yon, tama yon. You have to be quick but don't hurry. Kasi the more that you're in a hurry, the more na it leads to turnovers or hindi nagiging maganda yung resulta. Penalty. Foul number 12. Pero partner, usually yung tendency naman kasi ng mga players, lalo na kapag naghahabol ka is yun. O madaling sabihin na you have to be quick but don't hurry. Kaya lang usually sa players they're trying to make the most of it na mahabol agad kasi nararamdaman din ng players lalo na kapag naghahabol, the time is not always on your side. Lalo na nasa second half and yung third quarter is nasa 3 minutes and 15 seconds na lang yung natitira. And then pag fourth quarter, so the mas less na yung pagkakataon na makahabol. Well, partner, pag ganyan kasi, that's when experience and coaching takes over. Kasi, controlling the things that you can control. Pag pinush mo na nag-hurry ka na, you're being out of control. And it's a recipe for a disaster pag So, dapat lumabas yung pagiging veterano nila sa paglalaro dahil hindi naman bago ang basketball sa kanila. These are the best players of the municipalities. Oh, and it's also about sticking to the system. Kahit anong mangyari, kahit gaano pa kalaki yung lamang, kahit gaano pa kalaki yung hinahabol ng isang team, kailangan you live and die by the system that you're trying to implement. So, another 2 points ni Mira. So mukhang nabuhayan na naman ng Del Gallego at sila na naman ang tumatakbo ngayon. Oo, tumatakbo sila. Kaya lang, it resulted to a turnover and sana mai-convert nila ito into 2 points offensive rebound and 2 points ni Fiesta. So kahit papano, bumaba yung lamang to 71-53. Ay, sayang. Turnover.
Substitution, Garcia, Gina, Yon. So, bola ulit ng Kabusaw. So, last 1 minute and 48 seconds ng third quarter. Sayang yun. That's a Fast foul. break point. Fast break sana number yun. 6, that's his fourth and second team foul. Substitution, number 13, Ian Vergara. So, apat na yung foul nung ni Recluta. So, pag ganito ba, ilalabas mo, you stick to it, Right now, we still have like one minute and a half, tapos third quarter pa lang, and I think Recluta was one of the hardworking players na so maybe it's better na ilabas muna siya, i-save muna siya, and give other players the opportunity to kasi hindi naman isang tao lang yung team, so bigyan natin pagkakataon yung iba na baka yung spark na naman na hinahanap natin nandun sa ibang player yun. na yun. Yan ba yung sinasabi mo, coach, na magic bunot? Yan ang sinasabi natin ng magic bunot na mapapakamot ka na lang pero thank you Lord. Na yung at the end of the game, makikita mo, uy, buti na lang, ito yung bunot ko. So, meron ba yon yung mga coaches instinct na makikita mo siya, saan ba siya? Sa body language ng player, sa... Well, sa body language, makikita mo na mukhang ready sila. Tapos makikita mo naman sa practices na, uy, pwede to. But may mga ibang players ka na naka dun sa slot na yon. But when things don't go as what you planned, so pwede mo silang bunutin. And yun, maano mo na, he's doing good for our team. And again, may fast break na naman So, ng Del Gallego. nabuhayan ng Del Gallego itong patapos yung third quarter. At tumatakbo ulit sila and another fast break. Back-to-back fast break layup for Legaspi and another steal. Muntik yun. Ganda ng pasa. Partner, there is such a thing as overpassing. Ayun. And nakita natin, tira na, pinasa pa. So, usually sa overpassing, this would result to, kagaya ng nangyari, sa overpassing, it resulted to a turnover. Oo, turnover or a missed, That's the end missed of shot. the So, third quarter. With a score 70-53 in favor of Del Gallego. Ayun, may last 10 minutes na lang para humabol tong Kabusaw. So, end of the third quarter, ladies and gentlemen, so the running score is 78-53 in favor of Del Gallego. Again, partner, ngayon, nakita natin on the first part ng quarter na to, Kabusaw tried to run. But the problem is they're not converting it. Ang nangyayari na lang, maybe an offensive rebound and then a second chance point. But yun dapat yung fino-focus nila is convert those baskets. Kasi it will take away the air again sa Del Gallego naman. Diba? Tapos pagdating ng end of this quarter, biglang sabi mo, nabuhayan tong Del Gallego. And then tumakbo naman sila ng tumakbo. So, yun, makikita natin sa highlights. Defense, offense, binibigay ng Del Gallego. Partner. So, I guess doon sa 50-50 balls, mas madami yung possessions ng Del Gallego. And throughout the first hanggang third quarter, na-maintain nila na meron silang mga miscues, meron silang mga turnovers, but still, they're able to convert those points na they're given. Okay, we're back to the fourth and final quarter, partner. Okay, partner, pakinggan natin si Barbie sa kanyang report. Barbie, take it away. Hindi na nga naibaba sa 10
ang kalamangan ng Del Gallego sa Kabusaw. Although naging advantage naman dito ng Kabusaw, ang pagiging foul players ng Del Gallego dahilan para makakuha sila ng free throws. Pero just like what I have said earlier, they can convert their shootings into score. That's the latest. Back to you, Coach Peter and Coach Joji. Okay, salamat Barbie. So again, yung free throws yung kanilang naging advantage ba? Oo, advantage yung free throws na yun. Pero comment ko lang sa sa energy ng reporting ni Barbie. 'Di ba? Early yung yung game natin, very lively, very energetic si Barbie. And kung ganun din sana yung energy ng mga taga-Kabusaw, sana most probably this is going to be a close fight. So, yun. I think so. Ito, yun na nga. So, yung physicality, what can you say about the physicality of the ball team, coach? Considering na malaki yung nilalamang ng Del Gallego. Physicality-wise, hindi naman sila yung dikdikan, tamaan ng tamaan because nagiging back and forth. So, nakikita natin, okay yung mindset ng mga players nila na kahit nagkakaroon ng konting physical contact, hindi sila nawawala sa focus. Laro pa rin sila ng laro. And that is good for everyone. Kasi dapat may sportsmanship tayo and may focus tayo sa laro mismo. Oo. And by focusing on the game in itself, dito na-reward yung Del Gallego na hindi sila nag-relax in terms of their offense and in terms of their defense, na they're able to maintain the momentum hanggang dito sa early part ng fourth quarter. So nakita natin dun, partner, dun sa last play, nagbigay ng warning yung referee for faking a foul. Kasi they are very much into it na dapat hindi nagpa-flop, hindi dapat play honest defense. So winarningan agad ng referee natin. I think that was crew chief Gorom who gave the warning. Oo, so kumbaga they're very much in control of the ball game. Yes, partner. And ito din yung iiwasan natin na lalo na sa mga players na magka-gitgitan. And considering na rebound ng Kabusaw, 2-1. Foul number 12. That's his second team foul. Okay, bola ulit ng Del Gallego, 78-55. Yun, nakikita mo, partner, they're moving the ball again kahit gano'n na sila kalamang, swinging from one side to another para gumalaw yung depensa and maka-atake sila. Pero mapapansin mo, dun sa last play, mas binabagalan nila. Na alam nila na time is on their side. Oo, so it's one of the tactics pag lamang na lamang ka, make use of the clock. Diba? Para wala nang oras na makahabol ang kalaban. Ayun, and then tumatakbo na naman ulit. Sila na yung lamang, sila pa yung tumatakbo. Sabi nga dito sa Kamsur, hamak that. Foul number 12. That's his third team foul. So, yung pagtakbo is rewarded by free throws. Unang bato, ayun, pumapasok. Pumasok yung unang free throw. Second shot. Uy, di umabot. Parang oo na, parang hindi. Buti na lang, lamang sila. They have this big cushion. At kabaliktaran yung nangyayari Parang dito sa Kabusaw. nahuli yung sa box out na yon. Nagkaya ka pan sa baba. That's his second and third team Number 16, si Mira. Si Mira. So makikita natin itong si Mira, very active
offense, defense, kanina yung mga fast breaks and even shooting those threes. So na-control talaga nila yung pace na ngayon kahit tumatakbo na tong Kabusaw, ang hirap nang ibalik. Kasi from the first hanggang dito sa last 7 minutes ng fourth quarter, they are very much in control and they have a good cushion na pwede nilang dahan-dahanin yung laro, make the most of the plays. So, pwede din nga na yung timeout ng Del Gallego. Well, pag ganito kasi partner na sobrang laki na ng lamang, it's a good opportunity for the coach to really emphasize on executing the plays, 'di ba? Kasi parang ito na yung game approach na pwede nilang in a way ipasok yung pag-execute nila. Kasi sometimes when you're practicing, iba yung feeling pag practice lang and then pag laro na. So, nag-iisip na yung coach ng Del Gallego ngayon na coming into their next game, ganito yung nakikita yung klase ng depensa, ganito yung intensity. Dapat masanay tayo and makapag-execute tayo kahit lamang tayo ngayon. Kasi paano kung sa next game, malamang yung kalaban. So wala na ba tayong execution? So ito yung mga pinupush ng mga coaches during blowouts like this. Okay. Ito by partner yung time na you do experiments with regards to the combination of your lineups, with regards to combination of players? Yes, partner, magandang opportunity to na na makakita ka ng ibang combinations kasi pagdating sa mga dikdikan na laban, may mga uncontrollable factors diyan like foul troubles again, yung mga bad games. So you have to be able to to pick up a player na pwedeng to take up the slack ng mga pangitan laro or nasa foul trouble. So this is a good opportunity for Del Gallego. But also, may opportunity pa din naman tong Kabusaw na mag-execute pa rin sila. Again, looking forward into the next game. Pero wag nating sabihin na tapos na kasi bilog pa rin ang bola. So malay mo, kanina ko pa sinasabi, yung spark. Kasi minsan may mga pagkakataon na titingnan na ay wala na, talo na, and then at the end of the ball game makikita mo na anong nangyari? Bakit nakabawi? Bakit ganito yung naging result ng game? Naging dikdikan or naging close pa rin yung ball game? Fiesta for 3. So, yun, another 3 by Fiesta. So trying to cut down to that lead. So 81-60. Kaya lang yung rebound partner, mas madami pa rin yung possession ng Del Gallego. Ay, sinabi mo pa partner and ayun, again, parang sila pa yung naghahabol. But that was a good possession for 3 versus 1 na possession. Okay, partner, pakinggan natin yung update ni Jessa. Jessa? Well, thank you, Coach Peter and Coach Georgie. Despite of being in a leading spot, Coach Ben still made some adjustment and instructed the players to strengthen their defense at gawing close guarded. Dagdag pa nga ni Coach, keep the good performance at huwag makakampante. That's the latest. Back to you, Coach Peter and Coach Georgie. Okay, thank you, Jessa. Ayun, huwag makakampante. Keep the good performance. Anything na ginagawa mo on a personal level na would help the team, you have to keep on working on that. You have to keep pushing on that kasi hindi naman kasi yan basta-basta nag-shift yung momentum, kayo na agad lamang. So you still have to keep on working. Kahit medyo hindi kayo in favor, work pa rin ang work. Okay? So kumbaga kung ikaw yung team is lamang, so you have to maintain kung ano yung ginagawa na tama ng mga players. And then kung ikaw naman yung naghahabol, well, you have to try to get the momentum from the other team by sticking to the system, follow kung ano yung mga adjustments na ginagawa ng coaching staff kasi meron naman silang mga adjustments na ginagawa para to try to na makahabol doon sa laro. Okay, it's back to the ball game with 5 minutes. So 5 minutes and 8 seconds.
Okay, 3 3 points. points. Legaspi. So, yun, nag-penetrate. Offensive rebound. So, another possession for Cabusao. And yun, buti na lang, na-convert nila yung kanilang offensive rebound to So hanggang 2 ngayon, points. makikita mo si Esteves is not giving up. Lumalaban pa rin with that windmill layup. talagang tumatrabaho pa rin eh. Trying to keep the game na sana. Although time is not on their side, pero hindi natin masabi, partner. Baka magkaroon ng munting run tong Cabusao eh. Penalty for both teams. So both teams are in penalty. Para sa ating mga manonood, so ano bang ibig sabihin pag penalty? Pag nag-penalty na tayo, ibig sabihin we have reached the limit sa team fouls, and then the team will be awarded 2 free throws as reward dun sa So dun sa penalty situation from kalaban. Ayun. Team Cabusao warning for technical for delaying the game. Ayun, warning for delaying the game. So makikita mo talaga dito, mini-milk nila yung clock para ma-maximize yung 24 Yung seconds. 24 seconds. And may naiwan na player from Del Gallego. And I think may injury kay Boral. So, yun. May Yun, stoppage. may stoppage tayo. So, sino yan? Boral ba yun? So, yung ating mga medics is taking care of the injured player Thank you very much for our standby ng mga medics. na mabilis silang naasikaso yung ating mga players. Number 16, Mira. So again, si Mira, kanina pa to. Kahit malaki na yung kanilang lamang, still trying to maintain that lead. Yan, si Sanggalang, na-rebound niya and he's bringing down the ball. So, same pa rin yung tactic nila, milking the clock. Milking the clock. Substitution, Esteves. So merong 8 seconds sa shot clock ng Del Gallego. Bang, bang! 3 points. Okay, so sabi mo nga kanina, Coach, aim that one. Isa dito mag-uuwi ng panalo and isa dito mag-uuwi ng experience. So, Ayun. right now, nakikita natin, mukhang mag-uuwi ng panalo dito is Del Gallego with that big of a lead. And magandang experience din ang maiuwi ng Team Cabusao. And for sure, with the adjustments that nagagawin ng coaching staff ng Cabusao, sa next game, babawi sila. Wala pa rin pagod yung Del Gallego. Team ng Del Sila na yung Gallego. tumira, sila pa rin yung mag-rebound. Sabi nga natin, sa offensive rebounds, the more possessions that we have, the more that you control the 50-50 balls, the more possessions, the more chances na makascore. Simon Cabusao. So last 1 minute and 53 seconds of the ball game. So nakita natin, dumaan
si Boral kanina sa screen. It appears na okay na siya, hindi na siya injured, and nabigyan na siya ng karampatang lunas ng ating medical team. So hindi din madali ang responsibilities ng ating medical team kasi kailangan din nila na maging quick dun sa mga, lalo na pag may injuries yung mga players. Okay, back to the ball game. So, bola ng Kabusaw sa 1 minute and 53 seconds. So looking at it dito sa closing minutes ng fourth quarter, yung Kabusaw maganda na yung ball movement nila. And they're sharing the ball. Kaya lang maganda yung adjustment sa depensa. I think it's going to be too late na para sa Team Kabusaw. And again, right now it's an experience na madadala nila pabalik habang nagpe-prepare ulit sila for their next game. So hopefully yung mga adjustments magawa nila and they come back stronger and better. Kasi I think yun yung kulang sa Kabusaw, yung kanilang ball movement. And dito sa later part ng game is ginagalaw na nila ng bola. So that's one of the positive points na pwede nilang madala on their next game. Yes, coach. Kasi hindi maganda na negative yung ibabaon mo pa uwi. So either you win or you learn. So right now they are learning. They're trying to get better pa. Oh. And for sure they'll come back stronger. So another turnover. So muntik yung turnover na yun ng Kabusaw. So last 58 seconds. Okay, there's a foul. Foul number 8. Foul number 8. Number 8. That's his first. Penalty. Si Camigla. So that would result to free throws kasi both teams are in the penalty. Okay, nakita natin kanina yung sinasabi natin physicality of the game. It's okay to be physical, but if medyo more than what is needed, so hindi siya maganda para sa game and hindi siya maganda para sa team. Ooh, all the way coast to coast by number 11, Laudit. There's a blocking foul. So yung first shot niya, it's good for Esteves. Esteves still the one na try na nagbubuhat nitong team na to. And there's a technical foul. Number 11. Technical foul for faking a foul. So kanina na-warningan na sila for faking a foul. Ngayon, natuluyan na sila. Natawagan ng technical.
So makikita mo dito, partner, very much in control yung mga referees natin. Talagang kahit blowout na, yung focus nila sa game, yung pag-call nila sa game is up into the best level of their abilities. So kudos to that na ginagawa nila yan. So, maintain yung physicality ng game, na maintain din nila yung with regards to Making the right calls. making the right calls. Diba? So, yan, turnover na naman and another turnover. Uy, ang ganda nung shoulder fake na yon. Pati si ref na fake at biglang napatawag ng travel. Kasi travel naman talaga. Napasobra yung sumabay yung paa sa shoulder fake. Oh. So, and it's the end of the ball game. 94-72. Winner, Team Del Gallego. So partner, nakita natin kanina, talagang nag-invest dun sa goal start yung Del Gallego, and they were able to maintain yung yung laro nila, level of play nila. Tapos talagang inatake nila ng inatake yung lack of transition defense ng Kabusaw na lumobo na yung lamang, and hindi na talaga nakahabol tong si Kabusaw. So yun, again, it's a good learning experience for the both team, but uuwing masaya si Del Gallego because of that win. And uuwing may experience si Kabusaw. And going back, trinay din naman ng Kabusaw na humabol. Ginawa din naman nila is they made the right adjustments. It's just that I think masyado nang malaki yung lamang ng Del Gallego, and then kulang na din sa oras para makahabol sila dun sa kalamangan. And ang kagandahan din on the part of Del Gallego is that they're able to maintain the pace of the game. They're able to control the pace of the game from start to finish, na na-maintain nila yung kanilang kalamangan with making sure that the players are not relaxing on offense and on defense. Oo, tapos nakita natin yung mga players nila, sila Mira, sila Legaspi. Maganda rin yung mga linaro nila, and both ends of the court, defense and offense. So talagang pinush nila ng pinush. So eto, especially tong si Mira, ang ganda nung linaro niya. Nagkakaroon ng mga highlights ng mga eye in the sky, kagaya ng nakikita natin sa monitor ngayon. Oo. And yung ginawa ding atake ng Del Gallego is inside and outside. So I think dito din with regards to the defense ng Kabusaw is hindi nila alam kung sino at saan sila magfo-focus sa kanilang defense. So would they focus on their outside shots or sa inside game ng Del Gallego? Kasi every time na nag-a-adjust sila, nag-a-adjust din yung opensa ng Del Gallego. Yan, so sa ating mga viewers, umpisa pa lang po yan. Okay? This was the first of the 6 games that we have scheduled for you here in the Cafuerte Sports Complex in Ako Bicol, Kamsur Leg. So may marami pa tayong laro, and I hope na hindi kayo aalis, manonood pa rin kayo and enjoying the game with us. Okay, so andito si Jessa for the Kasurog MVP Player of the Game. Jessa? Well, thank you, Coach Peter and Coach Joji. Now with me is the Kasurog Player of the Game from Del Gallego, jersey number 16, Giancarlo Mira, with 27 points, 3 rebounds, 8 assists, 2 steal, and 2 block. Congratulations for being the Kasurog Player of the Game. You're leading all throughout the game. Ano ang masasabi mo sa naging performance mo for today? Yes, I think nasa inyo ang pabor ngayong first game nyo, at sulit ang biyahe nyo all the way from Del Gallego. May gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa ating live and online viewers? Shoutout po kay Juniel Sanggalang na nag-akitaan dito.
Saka sa coach po namin. Saka sa mayor po ng Del Gallego. Yun lang po. Ayan, congratulations once again to our Kasurog player of the game, Giancarlo Mira. This is Jasmine Navales, your Ako Bicol Kamsur leg courtside reporters. Back to you, Coach Peter and Coach Jaji. Okay, thank you very much, Jessa. Nakita natin, parang medyo nahihiya pa si player of the game natin. And again, this is an experience na hindi natin makikita sa ibang liga. Having this game broadcast, may mga courtside reporters tayo. This is part of the development na improvement na gustong gawin ng Ako Bicol. So again, thank you for Ako Bicol Cup, Kamsur Leg, for having this tournament and giving opportunities to our players and also our referees and giving our fans. Okay, so again coach, makikita natin yung player of the game si Okay, so last note, si Mira is the player to watch sa next game kasi meron siyang 27 points, 3 rebounds and 8 assists, 2 assists na kulang para mag double-double. So, okay, thank you for watching. Thank you for staying with us dito sa first of the 6 games na nakaschedule ngayong araw. Ngayong Sunday dito sa Cafuerte Sports Complex. So thank you very much, and we will see you and we will be back in our second game.